Supervisor po to sa Mendoza. Gregorio Nieva. Gregorio. Langit po. Yo. So ayan, hello, good morning. So ayan, welcome back to my channel po mga Bakz. By the way, ayan, nag-vlog pa ako kasi this is so ayan, pupunta ako ngayon sa music dahil sweet and toast namin ngayon. Tatlo kami mga kapatid ko. So, ayan, samahan niyo po ako sa aming journey sa pagbabaksa na po. Ayan, maging okay lang po yung pagtuturog sa amin ng bakuna. So, ayan, let's go mga Bakz!
mga Bakz, tapos na po yung second dose namin. So, ayan. Ping-pong ko. Basta. Tapos na po yung second dose namin. So, meron pa kaming meron pang booster. Hindi ko alam kung kailan, pero mag-abang-abang lang kami ng next announcement. So, ayan mga Bakz, sa inyong panonood. Ayan, please subscribe po my YouTube channel and bye-bye.